So, ngayon na nga, naisipan kong ito ay aking i-share sa inyo kasi marami din naman ako nakikita ng mga mag-asawa or yung mga married couples na nagkakaproblema. Talaga yung iba pa nga is naghihiwalay, and isa sa mga dahilan talaga is yung pera, no? Yun talaga yung isa sa pinakamalaking dahilan na naghihiwalay yung asawa, yung mag-asawa, diba? So, syempre, kami ni Papa is, sa mga hindi nakakaalam, kami po ay, all in all, nasa 18 years na kami magkasama ni Papa, and almost 10 years na din kaming kasal, no? And, syempre, marami na akong mga natutunan na mga bagay-bagay na gusto kong i-share dito sa inyo, no? So, eto na nga. So, kailan ba dapat, kasi eto, nakikita ko lang talaga, guys. Usually sa mga nakikita ko, kung sino yung mas malaki yung income, siya yung mas may say doon sa relationship ninyo. Siya yung mas may say doon sa pagdating sa bahay, sa mga desisyon, no? So, kasi ang alam ko, maraming mga tatay talaga na yung iba, house husband sila, no? Dahil yung hindi kayang i-give up yung career ng asawa, 'di ba? Kasi mas malaking kinikita niya. And then yung iba naman is nagtatrabaho din yung mga husbands, but medyo konti lang yung kanilang income compared sa kanilang mga wife, 'di ba? So, paano nga ba? Kasi sa amin, dumating din yung time na yun, 'di ba? Kasi si Papa, eto ay experience ko lang naman na i-share ko sa inyo, ha. At saka feeling ko hindi ko alam kung mag-work sa inyo, pero sa amin nag-work naman. So, nung time na si Papa nagtatrabaho, no? Yung una, maliit lang yung sahod niya, tapos ako plain housewife lang talaga ako. But then, unti-unti umangat naman yung kanyang sahod. Na-share ko yan sa YouTube, mga videos ko, yung about sa magkano yung kinikita namin dati, diba? So, yun nga, lumaki yung sahod niya, pero hindi pa rin enough yung kinikita niya, no? And then, syempre ako na negosyante ako, so nag-try akong tumulong kay Papa. And then, to make the long story short, dumating sa point na nalalagpasan ko na yung kinikita niya dun sa akin pagninegosyo. Nalagpasan ko na yung, kasi nga napastop ko na siya sa trabaho niya, kasi kinalculate ko din naman na parang naging goal ko na gusto kong pahintuin siya sa pagtatrabaho. And then naging goal ko na kailangan lagpasan ko yung sahod niya. So nalagpasan ko yung sinahod niya, no? And then may decide kami na okay, kailangan ko na ng tulong mo, and magsa-start na tayo ulit. So, syempre, knowing na ako naman, nung nag-stop na siya sa kanyang trabaho, syempre, maraming adjustments yun. Pero, ako kasi, yung personality ko, guys, is dominant talaga ako. Talagang, lider-lidiran talaga ako. Lider-lidiran talaga ako. And, talagang, ayokong may nagdidikta sa akin. Gusto ko yung decision, lagi ko nasunod. Very independent ako. And alam ko na maraming nakaka-relate niyan sa inyo, no, yung mga dominant na mga wife. So, si Papa, syempre, kasi sa Family Matters, nababasa ko din naman yan, yung nagkakaroon na ng, yung mga, na mas naiintindihan ko si Papa kung bakit siya ganyan, kasi gentle, supportive nga siya na husband, no? So, syempre, ako na dominant. Dumadating sa point na parang, napapasok na sa isip ko, guys, na, syempre, dahil, yung sa business namin, ako yung mas nakakaalam, and then mas marunong ako sa kanya. So parang naiisip ko, guys, na pag nag-aaway kami, parang feeling ko na kung mag-aaway kami tapos aalis siya, nasabi ko sa kanya dati na kaya naming mabuhay kahit wala ka. So nasabi ko yung dati kay Papa, no? So ang sama ko, diba? Pero yun nga, tapos nag-away kami, syempre, parang na-hurt din yung feelings niya. So, yun na nga, sa mga asawa, no? Kasi dumadating talaga tayo sa point na pag mas malaki tayong kumita, no? Parang, umaano sa utak natin, na parang, kaya natin kahit wala yung asawa natin, kaya natin kahit, kahit
tayo lang, kahit single, tayo, ganyan pag nag-aaway, so lagi nating naiisip yung ganon, which is hindi talaga maganda yon, no? Pero dahil mahal ko yung family ko, binago ko yung sarili ko, guys. And nung naging Christian kami, naging Christian ako una, no? Nung naging Christian ako, doon ko na na yung you really have to submit to your husband. And nung natutunan ko yon, alam ko naman na masasamit ka sa husband mo, ganito, ganyan. Pero, when it comes to, kasi, yung aking personality nga, na dominant ako, ayokong dinidiktahan ako, alam ko yung ginagawa ko, parang lagi kong iniisip yon. Pero yun nga, naisip ko din na, ano ba talaga yung pagsasubmit dun sa husband mo? Kung makakatulong ba talaga siya sa marriage ninyo, sa inyong pagsasama, 'di ba? So, naisip ko, okay, nung nalaman ko yung talagang pagsasubmit, nilower ko yung sarili ko. Parang, lagi kong, pag feel ko na parang, gusto ko siyang lagpasan. Parang, nung naging Christian ako, lagi natatatak sa utak ko, okay, you really have to submit to your husband. Kahit mahirap, guys, sobrang hirap mag-submit sa asawa ko, knowing na talagang si Papa, hindi siya yung nagdidesisyon talaga na pero lagi kong pinupush sa kanya, kasi usually ako yung nagdidesisyon, ako yung may final say. Pero nung naging lagi kong pinupush siya na you really have to guide yung family natin, kasi siya yung kailangan mag-lead talaga sa family. So yan yung pinupush ko sa kanya. Ako yung sa kanya na pag sinabi niya hindi pwede, hindi talaga pwede, hindi na ako nakikipag-argue sa kanya, hindi na talaga. Pero binabalik ko yung topic na yon pag mga lalagpas sa mga weeks, mga buwan, pag hindi pa din, hindi din, no? Pero talaga kung ang sinabi niya hindi talaga, guys. Tapos nasa na ba ako? Pagdating sa pera, hindi ako basta-basta bumibili. Kahit sa Shopee, guys, sinasabi ko sa kanya, wait lang. So, pasensya na kasi meron bumili. So, nasa ba ako? So, ayun na nga. So, isa lang talaga yung sikreto talaga, guys, is really to submit your husband talaga. And pag kasi guys, related din kasi siya sa paniniwala mo, no? Sa paniniwala mo kay Lord, ayun. Excuse me sa mga hindi naniniwala, pero yun yung paniniwala ko. Now, pag hindi mo kakayanin kung ikaw lang talaga, no? You really have to seek guidance and help kay Lord talaga, guys. Kasi syempre, mahirap talaga. Kagaya sa akin na dominante ako, lidiran nga ako, diba? So, mahirap sa akin mag-submit. So, lahat ng mga desisyon ko, guys, lagi kong iniisip na hindi ako pwedeng lumamang kay Papa. Kasi yun nga lagi kong dati na gusto ko siyang lamangan. Kasi kaya ko kahit wala siya. 'Di ba? Pero yun nga, na-realize ko na hindi pala tama yun. Magiging cause yun na para masira yung family namin, no? And pinakaiingat-ingatan ko pa naman yung pamilya ko. So, yun yung talaga, is really to submit. Kung ano mo yung mga desisyon, kailangan, hindi pwedeng tayo yung babae. Hindi dahil tayo yung malaki yung kumita, tayo yung nakakalamang, tayo yung may say. Hindi pwede kasing ganun. Hindi din pwedeng siya yung may say sa lahat, no? Kailangan pag-usapan ninyo, lalong-lalo na sa kaperahan, yun talaga, dun talaga nagka-clash lagi. And before, talagang gabi yung away namin sa pera, guys, no? And ngayon, masasabi kong sobrang naka-adjust na kami dun sa nakalagpas na kami dun sa ganong sitwasyon. So, yun lang. Kasi marami akong nakikita talaga na naghihiwalay nang dahil sa pera, nang dahil sa ganito, nang ganyan. So, yun lang, guys. Tayo mga asawa kasi, huwag natin sasabihin na, kasi yung husband ko, ganito, ganyan. Hindi kasi, tayo din, dahil na, iisa na tayo kung mag-asawa tayo. Dahil iisa na tayo, kasal man kayo o hindi, kung nagsasama lang kayo. No, dahil nasa iisang bubong kayo, partner na kayo, guys. So, hindi na pwede yung isisisi mo yung problema dun sa husband mo, tapos ikaw, malinis ka. Hindi kasi.
meron ka ding responsibility as asawa or as a partner na ikaw yung mag-push sa kanya na eto, imbis na magnanag ka sa kanya, why not ipiliin mong parang maging kalmado, tapos isabi mo sa kanya. Kasi importante din kasi guys, importante din ito na prangka ka doon sa iyong partner, no? Like, for example, ayoko nang ganito ka kasi maraming ganito, maraming ganyan. Kailangan pag-usapan natin. Kailangan anuhin natin yung natin. Pag-usapan talaga guys, importante din yung communication, no? And ayun, yun lang naman yung gusto kong i-share. Yung submission talaga natin sa ating mga husband o sa ating mga partner is napaka-importante para mag-last yung ating relationship. Maging meron tayong peace of mind, hindi siya magiging cause sa paghihiwalay natin mag-asawa, kasi sayang din naman yung ating mga, 'di ba? Yung mga pinagsamahan tapos maghihiwalay lang kayo. So useless din yung mga ilang taon na pagsasama ninyo, 'di ba? So, yun lang guys. So, marami pa akong gustong i-share sa inyo na ito ay mga experiences ko lang din naman sa tagal na namin nasasama ni Papa, no? So, yun. Salamat sa panonood and see you in my next video. Bye!